Papalit ako ngayon ng front brake pads na ADV. Sakto, papakita ko na rin sa inyo kung paano ako maggrasa ng caliper. Tsaka anong klaseng grasa yung ginagamit ko sa kanya. Baklasin natin itong brake pad sliding pin 8mm sa akin. Caliper bolts T40 Torx socket. Ngayon dahil magpapalit tayo ng bagong brake pads, kailangan nating ilubog ngayon yung dalawang piston niya. Pupush natin siya na gano'n hanggang lumubog. Pero bago natin siya ipush, luwagan muna natin yung brake fluid reservoir. Tayangat lang natin yung cover na ganyan. Para walang pressure pag tinutulak natin yung piston. Tayangat lang natin na ganyan. Push. Para lumubog. Yung saktong lubog lang na pag naglagay tayo ng bagong brake pads na makapal, makapasok siya sa pagitan ng disc. Ito yung luma nating brake pads, tapos ito yung bago. Compare natin yung thickness, manipis na talaga siya. Ito yung code niya, pwede sa ADV at PCX, 150-160. Nalinisan ko na itong caliper natin, tapos nabalik ko na yung brake fluid cap. Pwede natin siyang lagyan ng silicone grease. Ang recommended kasi na nilalagay dito, based din sa shop manual ng Honda, silicone grease talaga. Kasi ang silicone grease is safe sa mga rubber parts. Hindi kasi nagre-react itong silicone grease sa mga rubber, hindi siya nag-expand. Ang mga gagrasahan naman natin dito is lahat ng moving parts. Caliper bracket pins, gumagalaw kasi na ganyan. Sliding pins ng brake pads kailangan din kasi may movement din yan dito. Yung dulo nito lalagyan din natin yan, yung may rubber part na yan. Yung labi ng piston lalagyan din natin ng grasa yan kasi nakadikit yan dito para ma-lessen natin yung chance na magkaroon siya ng kalawang. Itong apat na to sa brake pads, 1, 2, 3, 4, may contact kasi yan dito sa part na to, yan yung retaining bracket na yan, ipupush yan dito pag kinabit na natin. So ito rin part na to kasi nakapatong naman yan dito. Last one is itong part na ito. Gumagalaw din kasi dito. Nag-slide-slide siyang ganun. Caliper pin bracket, grasahan natin. Arisin natin itong rubber dito sa part na to. Based sa shop manual ni Honda, minimum is 0.4 grams of grease. Paikutan lang natin ang saktong amount. Tapos kapag halimbawa nalagyan siya dito, alisin nyo to, yung sa dulo. Kasi pwedeng sumiksik yan sa loob nun. So hindi na magpe-play ng maganda to. Hindi na magba-back and forth. Shoot natin siya dito tapos paikot pa ganyan. Make sure na sagad yung lubog niya. Sagad. Same process din dito sa kabilang side. Shoot naman natin siya dito. Ganun din. Pa-slide din natin. Punasan natin yung mga excess na grasa dito, tapos double check natin kung nalagyan na ba lahat, kung okay na. Silipin nyo lang yung loob, to okay naman na to, tama na yung amount ng grease nya. Balik na natin tong rubber nya dito. Suot na natin yung caliper pin bracket. Sagad lang natin. Nakita nyo may play sya. Push lang natin na ganyan, tapos pasingawin natin yung hangin sa loob. Ito. Ayan, sisingaw yan. Ayong kabila. Check natin yung movement. Grasahan naman natin yung mga contact points. Itong part na to. Labi ng piston. Para maiwasan lang magkalawang. Sliding pin. Itong part na to. Magyan na natin dito. Itong apat na to na nakaprotrude. Yung kumakalang dun sa retaining bracket. Ito rin palang part na to, ayan, yung sa kabilang yan. Kasi nakadikit dyan yung isang brake pad. Assembly na natin. Unahin natin to. Push natin pababa. Shoot natin yung sliding pin. Isang brake pad. Hand tight lang muna. Pasok na natin sa disc. Caliper bolts. Pitan natin ng konti. 30 newton meters of torque. Caliper pin 17 newton meters. Pero kahit 15 lang okay na to. Hindi naman kailangan sobrang higpit nito eh. 13. Tagad natin ng 15. 15 newton meters. Piga-pigain natin yung preno hanggang sa kumapit siya. Tapos check natin yung brake fluid level. Dapat nandun lang siya sa guhit na indicator dito.
Yan, okay na, may pressure na ulit. Tapos sakto na yung level niya. Sa taas siya nung guhit. Pag kasi naminipis yung brake pads, syempre bababa yan. Pwede mo siyang gawing indicator para malaman mo na manipis na yung brake pads mo. Yan, okay na, naayos na natin. Lagay ko na lang yung link sa description itong gamit ko na silicone grease. Tsaka itong brake pads na genuine from Honda.